kami nagluto ng pan, bawal sa loob. May detector ng smoke detector. Nagpara video ako, di man pala naku ah. Paliwanag ka mamaya kayo. Sabi mo, di ba nag-uusap kayo kahapon? Doon na lang kayo bababa? Sabi mo, magdadala ka na lang ng bisan? Ikaw lang. Ay, siya. Hindi na papasok ka. Importante yung pasok mo na pagkakita duwan. Ay, buhay na noon ako kasi po. Ay! Nasunod mo ako nun. Nagbubuluwas na. Ay, ganda. Dali, tawa na. Parang video ko, di naman nakuha. Na-iris. Hindi, picture mo sila sa video. Picture mo na sila. Ano saan tingin? Bye!